dumating na nga yung plaka natin. After 5 months, may plaka na rin tayo. So, ididikit natin siya. Ididikit natin yung sticker dito. Siguro dito natin ididikit. Ito, turo ko sa inyo kung paano ikabit ito. Siyempre, kailangan malinis na tong surface na to para dumikit siya maigi. Una, gagawin nyo, tupuin nyo muna to. Fold nyo lang siya. Tapos, ilabas nyo. Yan. Tapos, didikit nyo siya dito. So, dapat pantay. Pantay ang pagkakalagay. Yan. Mas tanggalin natin to. So ngayon, didikit na natin siya dun sa motor. So ngayon, eto, nakita nyo na pagdikit ko na yung dalawang sticker dito. Ngayon, dito na naman natin siya kakabit. Siyempre, kailangan siguro doon yung malinis tong surface na to. Pero kanina nalinis ko na siya. So ganito lang ulit. Magaya lang din nung kanina. Pantay natin. Siyempre, kailangan maayos para walang bula. So yun guys, nandikit na natin yung sticker sa harap sa ating RUSI PASSION. Please like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga road trip and kung ano mga DIY na pwede natin gawin dito sa aking RUSI PASSION and sa aking Duke 390. Thank you.